iPhone 13 Pro Max green screen. Ayan guys, meron tayong tanggap na iPhone 13 Pro Max. Yan, green screen. So, ayan. So, tanggap yan ng ating brother na si Anwaruddin Sharif. Ayan, so kaya natin itong i-fix at maging baga magamit ulit at magamitan ng customer. So, ayan. Green screen talaga siya mga bossing, no? So, sa mga gusto mong paggawa ng iPhone 13 Pro Max dyan, na nagkaroon ng ganitong issue after update is nagkaroon ng green screen at white screen. So, pwede natin yung buya i-fix. So, magawa. Punta na po kayo dito sa aming shop. Sa aming shop sa SM Bacoor. Yan, 4th floor, Cyber Zone. Yan, yung store po namin na pangalan po ay Mobile World. Yan. Punta lang po kayo dito sa aming shop mga bossing sa mga gusto mong paggawa. So, yun na. Check natin kung magagawa pa natin ayos. So, yan. So, di na jumper natin yan, yung bawat linya. So, para bumalik sa dati. Ganyan po talaga nagiging issue niya kapag nagkakaroon ng update. Yan, no? After update na nagiging screen saka white screen, no? So, wala yung problema talaga yan ni Apple na yan. So, nasisira niya talaga yung LCD. So, sa mga gusto mo pagawa ng andyan na green screen, dito na lang po kayo sa aming shop sa SM Bacoor Poplar, Cyberzone Mobile World. Yan. Kami no pong bahala sa inyong iPhone. Kaysa palitan po, pwede po natin yan na ayusin, no? Ma-repair yung iPhone niya. So, kung wala na talaga to replace, no? Palitan na natin ng bago. Pero sikapin natin na mga bossing na magawa natin na ayos yung ating iPhone. No? May balik natin sa dati. Ayan, so itatry natin kung magiging okay na siya. No? Kung may babalik na sa dati. So yan, iPhone 13 Pro Max to mga bossing. No? So check lang natin ang vote para sure na pag kinabit natin si LCD, good na good siya. Talaga. Ayun. Ayan, i-check natin, no? Kung gagana pa siya. So, i-connect lang natin yung mga connection. Kung talagang effective yung ginawa natin ng mga bossing, no? I think effective naman to. So, wala pa naman kaming nagawang hindi naging successful na green screen. So, yun. Check natin sana successful yung gawa natin na pagdi-jumper. Kaysa bumili po kayo ng bagong LCD, ayun. Sayang naman. So, ang LCD kasi niyang buo niyan, sir, ma'am, original po natin na maabot po siya na 30,000, no? So, yun po yung original. 30,000 to 35,000 yung LCD natin. So, kung gusto niyo makatipid, ayusin na lang po natin yung repair na lang natin yung LCD nyo para hindi naman sayang yung magagastos natin. At least, metal LCD nyo pa rin, original pa rin yung mga ilalagay natin. So, pwede pa naman i-fix. Ayan, tinatry natin kung talagang pwede. Ayan, tapos na. Ayan, salamat na hanggang dito na lang. Ito ay tapos na ating iPhone 13 Pro Max green screen. Maraming salamat.